Okay, so yung first step po natin, kailangan lang nating i-soak yung rice noodles or yung bihon sa water. And para mas lalong malinamnam, kailangan lang natin magtunaw ng Nor cube. Tutunawin lang natin yung Nor cube sa hot water. Yan yung pang soak natin sa rice noodles. Okay, ito, kailangan nating hatiin. Medyo marami yan eh. Then, lagyan natin yung pwede magdagdag ng konti. So, antayin natin na ma-soak yan at maghiwa-hiwala yung strands ng noodles. And then, set aside muna natin. And then, kailangan lang po natin linisin yung shrimp natin. Tanggalan natin yung shell. And then, so once na medyo malambot na yung rice noodles natin, pwede nyo nang i-rinse yung tubig. So, yan na po. Tapos, ima-marinade natin yan with lemon. And then, garlic. Onions. And then, itong ating coriander leaves. Chili. Yan, mix lang natin. And then next is prepare naman tayo ng ating sauce. So dapat lime to, kaso kung wala kayong lime, pwede na tong lemon. Kailangan din po natin itong coriander para mabango. And then fish sauce. And then garlic. And then chili. Yan, tapos ito, hindi ko alam anong tawag dito. Sugar. Salt. Ayan na siya. Ayan yung sauce natin. Okay, so right now, i-wrap na po natin yung shrimp sa rice noodles. Okay? So ito yung challenge dito ngayon. Yan. Hirap mag-wrap. I-wrap na lang siyang ganyan. Okay, next is i-deep fry na natin. Okay, so once mainit na yung cooking oil natin, start na natin i-fry.